Hello guys, welcome to my vlog. Ngayon ayan, ang iyong kaludong Ron ay naglilinis sa kanilang refrigerator kasi sobrang dumi ng refrigerator na namin, kaya pag-isipan ko na maglilinis na ako ng aming refrigerator. Yan. Tingnan mo, mang dumi-dumi. Tingnan niyo guys, dumi yung aming refrigerator guys. Yan, matagal na kasi hindi nalilinis. Yan. Pupunasan ko yung mga lalagyan dun sa ref. Mabait nga si Dodong Ron kasi naglilinis siya sa ref. Tingnan mo ito, dun sa loob, sobrang dumi. Tikit na yung mga malunggay. Ayan. Inayos ko yung lalagyan ng itlog. Yan na rin yung natitirang itlog namin. Ayan. Sobrang dumi ng aming refrigerator. Tingnan ko yung dumikit na malunggay. Kasi sobrang dikit na talaga. Nahirapan ko kung kunin yung dumikit na malunggay. So yan, nakuha ko na siya. Ang dali-dali na pala. Linis tayo. Kasi wala naman kasi akong wala naman akong trabaho naman. Wala naman akong nagawa sa bahay, kaya naisipan ko na maglilinis na lang ako sa ref. Para maghiyas naman yung ref, hindi na ako dudumi. Kaya yan, naisipan ko na maglilinis na lang ako. So yan, don't forget to kailangan i-subscribe yung aking YouTube channel. And press the notification bell and subscribe. Please subscribe my YouTube channel. So yan, ang tagal kong naglinis dyan kasi madumi talaga guys. Yan, madumi talaga yung refrigerator niyan. Ngayon, pinunasan ko talaga ng maigi para malinis siya. Ayan. Hinugasan ko pala yung So, ayan. Naglilinis ako. Ayan, in-arrange ko na yung mga nasa ref. Ayan, in-arrange ko na siya guys para malinis na siya. Ayan. So, ayan. Pinunasan ko yung mga lalagyan. Pinunasan ko siya, ayan. Kasi na siya. Pinunasan ko siya para hindi naman masyadong madumi. Kaya pinunasan ko na lang. Pinunasan ko siya ng tubig. Okay, bye-bye. Yun lang guys.